Good day muli mga kakabsat. Dumating na yung order natin na molder ng hollow blocks, kaya i-unbox naman natin siya ngayon. In-order natin to kay Sir Abelino Alcantara ng San Carlos City, Pangasinan. Isa rin po siyang vlogger, nagba-vlog din po siya. I-flash ko na lang po dito sa screen yung channel niya kung gusto nyong mag-avail o bumili rin ng ganito, molder ng hollow blocks. Nagbebenta po siya nito. So, i-unbox na natin. Bali D4 tsaka D5. So, tara. Unbox na natin. Ito yung D4. Ito yung D4 mga kakapsat. Molder ng hollow blocks ng D4. Ito naman yung D5. Sa mga may gustong umorder o mag-avail ng ganitong molder ng hollow blocks mga kakabsat, ito yung channel ni Sir Abelino Alcantara. Kontakin nyo na lang siya sa channel niya mga kakabsat kung gusto nyo bumili o mag-avail din ng ganitong molder. Ayan, itetest na natin ngayon yung molder natin na D5. D5 muna yung gagawin natin yan, Si Alvin yung gagawa. First time mo dito niya, Alvin. Tikas nga sa moldura. Bali first time daw niya gagawa ng ng ganyan. Dating gumagawa ng hollow blocks na rin to, pero yung palapag. First time niya yung ganyan patayo. Subukan natin. Bali 5 kahon ng yung kahon namin doon, yung panukat namin. Yan. 5 kahon na ganyan. Kalahating semento, Yung mixture niya. Kalahating simento, 5 kahon. 5 cubic foot na buhangin. Pero pag commercial, 6 yan. Ayan, first attempt ni Alvin. Tingnan natin kung success. Saltek mo, Ben. Saltek mo. Pababa ta. Tanga to. Ta.
Ba, di pag-ibaan nyo. Agkwa. Dapat. Salbog. So. Paktisan lang dito. Ayan na po. Tinitest na ni Alvin yung unang gawa niya, yung magiging successful. Pangatong, sabay mo. May pera. Ingatong. Sabay nga to. Basta, diretso. Ayan, perfect. Woo! Ayan, oh. Ganda. Ayos. Second attempt. Ayan. Wow, success ulit. Ayos, ah. Woo! Nakuha na niya yung technique, oh. Ababa lang dito ko. Dapat may mataas na ano, ganito. Pag i-anuhan. Masakit yung bewang mo dyan. Ayan, suot nga yung ano natin, no? Yung shirt natin. Bangan ni Juan. Ayan, third attempt natin to. Third attempt. Tingnan natin. Opya. Ayos. Okay. Success. Ayan, nakarami na si Alvin dito, oh. Saan nagtingal? Bin. Diyan nagtingal. Bato. Ganun. Ayan. Tanggal. Yo. Marami na siya. Paubos na yung ano niya na ano. Kunti na lang. So, bali yung ano rito, yung kalahating bag, nakakagawa siya ng mga 25 pieces sa D5. So, bali 50 pieces sa isang sako ng simento. Medyo malakas kasi yung timpla natin dito, kaya konti lang yung ano, yung production natin. Pang sarili naman yan, kaya ganyan yung picture natin.